Halika mga bata, tayo ay magbasa. Tara, umpisahan natin. Ah, am, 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 ah, ama, ama, as, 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 s, a, sa, sa, a, sa, asa, asa, ama, ma, am, ama, mama, am, sa, asa, aasa, sama, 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 sama-sama, sama-sama, asa, aasa, sama, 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 sama-sama. Ngayon, basahin natin ng sabay-sabay. Asa, aasa,
sama, sasama, sama-sama, sama-sama. Ngayon, basahin ninyo ang mga sumusunod na mga salita na aking ipapakita sa inyo. Ito pa mga bata, basahin natin. Mam. Sam. Mas. Sas. Mam. Sam. Mas. Sas. Ngayon, basahin ninyo ulit ang mga sumusunod na mga salita. Mam. Sam. Mam. Sam. Mam. Sas. Mas. Sas, mas. Basahin natin ulit. Mam, sam, mam. Sam, mam. Sas, mas. Sas, mas. Ngayon, basahin ninyo ang parirala. Hanggang dito na lang tayo mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!